Bawal ba tayo? Birthday ni ate. Nakilala mo ako doon sa pogi. Birthday ni ate. Hello! May nagpa-vlog ka ha? Dito ba kayo lahat? Ito malupit dyan sa lahat. Bermuda. Aris. Si Pretty Boy. Pinakamalupit sa lahat. Ano yan? Ano? Pinakamalupit sa lahat ng malupit. Miss ko tuloy si Kurt. Hello, Chef Jay. Say hi, Chef Jay. Hi. Hello. How are you? Hi. Ito niya stuffing. Pusit squid. Stuffing. Sa Cayman, dami ko. Pero maganda ako. Yung mga nakahulog natin, social insurance, sila ko na nilapit na namin 35,000. Bibigyan sila automatic 10,000. Plus out pa rin. Nakakagano'n yung balik ko yung ano. See the beach. Dito kami ngayon sa bahay ni Ate Christina. Hindi ko kasama. Erog! Ang pangalan nito? Ang pangalan? Aris? Yung aso? Si Whitey, Whitey! Blackie and Whitey yung dalawang labrador. Birthday ni ate kaya kami nandito. So happy birthday kay ate Emily Williams. Right? Dami. Doggy, Blackie and Whitey. Hi Whitey. Let's go.
doggy. See you later. Meals. Dalawa eh. Meron silang bench press. Happy birthday, Ate Emily. Billiard din sila. Alam ko na kung sino man nanalo dito. Yung amo natin, no, nanonood, ha? Amo. Ito si Pretty Boy. Si Pretty